Hi everyone, it's Gishasarid and welcome back to my channel. Today mag-unbox tayo nitong Peripera Peri's Mini Fridge. Ito guys, nabili ko to kay Koreana_PH ng 10,000 Korean won. Or kung sa peso, nagbayad ako ng 624 pesos. Ang cute ng kanyang packaging kasi ayan, mini fridge siya. Yan ang tsura ng kanyang box. Sa gilid nakalagay, Peripera Peri's mini fridge, Daldal Factory. Number 1, Daldal Pink. Kasi dalawa yung kulay nito. Meron din tong sky blue. Welcome to Daldal Factories in a mysterious world. Overflowing with sweetness. Reach into the fridge and pull out a Peripera Mini for long-lasting, colorful, and freshness. Guys, it contains Peripera Ink Velvet 16 Vivid Coral Red, 2.7 grams. Ink Liquid Cheek Blush, Peach Pink, 2.7 grams. Ink Multi Shadowing, 2.7 grams. Vivid Tint Water Peach Squeeze, 3.5 grams. Vivid Tint Water number 6 Pink Lemon Squeeze, 3.5 grams. So yun guys, buksan na natin. Ito yung itsura guys ng mini fridge. Taran! Yan yung itsura niya. Meron siyang dalawang vivid tint water, tapos itong isang ink velvet, isang ink chick, at saka isang multi. Itong dalawa, 3.5 grams, tapos itong tatlo, puro 2.5 grams naman ng laman. So, ayan guys. Hirap tanggalin. Ayan. Ito siya guys. Ang cute ng water tint. Swatch natin. Yan ang shade niya. Mabango naman. Napaka-cute ang lalagyan. Ang lit-lit. Tapos, next, itong kulay pink. Tapos, ito namang color pink. Ang tigas. Yun. Yan yung shade niya, guys. Akala ko kulay pink siya. Pero ba't parang dark orange yung shade niya? Yun, no? Ito orange, tapos ito dark orange. Pero nasa pink yung lalagay niya. Tapos, guys, itong ink velvet. Ang sweet ng amoy nito. Mabango siya. Parang mas mabango yung scent nitong mga ink velvet kaysa dito sa itong tint water. So guys, yun yung shade niya. At parang medyo parang orangey itong mga nakuha kong shade niya. Parang orangey yung mga shade nila.
Lagay natin siya sa lips. So, yan guys. Ito yung shade ng Ink Velvet. Ng Ink Velvet na yan. Ito yung shade niya. Nasa lips ko. Tapos, ito yung kanilang ink cheek. So, malamang sa cheek siya ilalagay. Parang medyo oily siya. Ito guys, yung nalagay sa cheek. Yan, pink na pink. Yan guys, pag nakuha nyo to, meron na kayong set. Meron na kayong dalawang lip tint, isang ink velvet, at saka isang ink cheek. Tapos, ito yung kanilang ito yung ink multi. Ito medyo parang amoy chemical. Ano ba to? Yan guys. Pwede siyang maging yan guys, medyo dark. Medyo dark yung kanyang shade. So, pwede siyang pang contour. So guys, yan ang 5 set nitong Peripera mini fridge. Tapos, aside dyan guys, meron pa siyang laman. Ayan guys. Meron pa siyang stickers. Tapos, ayan, para rin meron pang laruan na free. Ayan. Ayan guys, meron siyang mga maliliit na bottle. Ayan. Parang, nalagyan na ng ice cube. Ito, egg tray. Ayan, may egg din siya, pero plastic. Tapos, mga can. Parang cook and can. Na, wait lang. Tabi muna natin. Mayroong mga bottles. Ayan, ang cute. Matagal na nga ito gusto niya ng anak ko eh, kasi paglalaroan niya raw. So, ayan. Tapos, ito parang nagyan na ng milk. Ayan, guys. Tapos, ito may mga bottle. So, ayan, guys. Lahat ito ilalagay sa fridge. Ayan. So, tatanggalin lang to. Ayan. Tapos, ayan, pwede mo na silang ikabit isa-isa. Ganyan. Ayan. Meron din siyang mga kasamang pang-divider nito. Ito ba? Guys. So, ito ay kakabit. Parang katulad talaga siya, guys, ng mga nasa loob ng rep.
Ayan, kakabit. Ayan. Ito parang mabilis lang ikabit tong mga to. Ayan, tapos sa baba ulit. Ayan, nakabit ko na. Tapos, ito dito yata. Ayun, baliktad pala kasi. Ayan. Ayan guys, nakabit ko na yung kanilang mga... So yun guys, ilalagay ko na tong egg. Sige na lang. Tapos guys, ilalagay nitong mga sticker dito. Sa mga ganito. Ito, katulad nito, may nakalagay. Peri Coke. So, lagyan na natin tong si Peri Coke. Yung fan part dito, magkakabit ka ng mga ganito. Ayan. So, yun guys, nakabit ko na siya. Tapos, ayan. Kapitin natin pong isa, Peri Strawberry. Ang lit kasi yung hawakan. Okay, guys, kabitan natin. Ito, ayan, nakabit ko na si Peri Strawberry. So, yan guys, nadikit ko na lahat ng mga stickers. And ayan, naka-arrange na sila sa loob ng fridge. So, ayan na lahat ng laman ng mini fridge set na to. Meron pang natira sa sticker guys, pero wala na kasing ibang pagdidikitan eh. Siguro sa labas na lang ng fridge to ididikit. Itong nakalagay na ice cream chocolate. So, yan guys. Ito na yung buong laman ng mini fridge. Ito, may mga laman siyang tunay na lip tint. After nito, mapupunta na to sa anak ko kasi matagal niya na itong pinagdidiskitahan. Matagal niya itong hinihingi sa akin kaso hindi ko pa mabigay-bigay kasi i-vlog ko pa siya. So guys, if gusto niyo rin to, meron akong pag-giveaway. Napanalunan ko to sa raffle kay Korean_PH. Pero dahil dalawa na kasi yung ganyan ko, i-share ko na lang din to sa iba. So, ipapa-giveaway ko siya. So, kung sinong interested sa product na to, lalagay ko na lang sa description box yung mechanics para mabunot kayo sa raffle kasi ipapa-raffle ko siya. Ang draw ko nito is siguro magla-live ako. Tapos, hindi ko alam kung sa Facebook or dito ba sa YouTube mismo ako magla-live para mag-raffle nitong Peripera. Itong Peripera na mini fridge na to. Isa lang yung mananalo guys kasi isa lang yung ganito ko. So, if interested kayo guys and gusto nyo itong mapanalunan, tingnan nyo na lang mamaya sa aking description box ang mechanics kung paano sumali. So guys, ito yung ink check dito sa 5 set na to. Ayan. Hindi ko kasi napansin kanina. Ayan, meron pala siyang glitters. Ayan, pakita ko sa inyo. Ang ganda nga ng glitters niya, guys. Parang color gold. Tsaka parang nag-iiba-iba siya ng kulay, yung kanyang shimmer. Ayan, guys. Ayan, nakita niyo ba? Ayan, oh. May shimmer siya. Very fine lang yung kanyang shimmer. Hindi naman siya yung malalaki. Ayan. Ayan, pag ginaganyan mo siya, nakita mo yung gold shimmery. Ayan.
Ang ganda, guys. So, ilagay natin siya sa cheek. Ayan, guys. Putok na yung aking cheek. Parang na akong sinampal. Ayan, guys. Kita nyo na ba? Aking shiny, shimmering cheeks. Kitang-kita niyo. Pati yung cheeks ko, katulad ng aking background, nagsha-shining, shimmering, splendid. So, sa 5 set na to, guys, ang favorite. So, sa 5 sets na to, guys, ang favorite ko dito is itong ink cheek. Gustong-gusto ko siya. Tingnan niyo yung cheeks ko. Oh. Ang ganda. So, yun lang, guys. Sana nagustuhan niyo tong aking unboxing sa aking mini fridge. And please like and subscribe sa channel ko. Thank you for watching and see you in my next vlog.